Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Isishare ko po sa inyo, napaka-importante po ito na aking babagi po sa inyo. Sana po paki-follow, like, and share po, iwagan ng Pangasinan lamang po. Isishare ko po sa inyo sa mga baguhan po na hindi po nakakaalam po itong mga orasyon na ito. Dapat po alamin nyo po lahat mga orasyon po para sa loob po nating ating katawan po malalaman nyo po mga orasyon. Kahit ultimo kuko po dito may orasyon po na magagamit po panggamutan po lahat nating katawan po. Hindi lamang po spiritual kundi pati physical na karamdaman po natin na magagamot po natin. Basta tiwala lamang po sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Una po sa lahat sa Diyos, sa iyong sarili, sa kapwa po. At huwag kayo pong gagawa po ng masasama kundi gumawa po kayong kabutihan at tumulong sa kapwa para lalong bibisa po yung orasyon na yung gagamitin po. Ang isishare ko po sa inyo yung orasyon para sa pasma. Kung kayo napasma sa loob ng katawan o sa labas, pwede rin po ito. Usalin sa isipan ng 9 times po. O kumuha kayo ng maligamgam na tubig, kalahating basong maligamgam. Tapos kung medyo mainit-init pa, bantuan nyo na lang po ng kunting malamig para maging magiligamgam na tubig. At usarin nyo po pagkatapos yung mausal po na 9 times po sa isipan at ihip nyo sa kalahating basong maligamgam at inumin po. Para ang orasyon po ay kakalat po sa buong katawan po o kahit sa ibabaw man o sa loob ng katawan ay gagaling po. Ang gawin nyo po kung maaari po ay gawin nyo po sa araw-araw at mararamdaman nyo naman po kung gagaling na po yung karamdaman ng pasma po. Narito po ang orasyon po. Milireit. 9 times po. Saan po sa isipan lang, milireit. Tapos ipo sa tubig na malinganggam. Sabay inom po. Yan lamang po. Sana po ay magtiwala po kayo sa sarili para kumasi po yung orasyon po sa Diyos na makapansin. Pagkatapos nyo pala mag-uusal po ng mga orasyon na kibabagi po ay pagkatapos nyo na-usal po ay magpasalamat kayo sa Diyos na makapansin. Maraming salamat po sa inyo.